Yan. Good morning guys. Share namin sa inyo about dito sa Nissan Almera na mayroong kalampag sa ilalim. So ayan, binaba namin yung buong talangka. Ayan. Kasi ang findings ko dito is yung rack and pinion ng may problema. So dito guys sa pang ilalim, mag-iingat kayo sa pagpapagawa lalo na kapag yung mga nag-home service at ibababa agad yung buong ano na to talangka Tapos pag nababa na, saka sasabihin sa inyo kung ano yung sira. So ito guys, i-share ko sa inyo about dito sa ano na to, yung problema. So sa pag-check ng pangilalim, kailangan ma-identify nyo muna kung saan nanggagaling yung ingay. Kung yung ingay ba may iba't iba kasing klase ng ingay na pwedeng mangyari kapag may problema kayo sa pangilalim, tulad ng lagutok, kalampag, langit-ngit. Ayan. Sa issue nito ng kay sir ay mayroong kumakalampag sa ilalim kapag napapadaan sa mga maliliit na lubak. Then yun nga, nung pan-checking namin, ang problema is yung rack and pinion. Ito. Alisin nyo muna yan. Ito. Kalugin mo to, Dave. Ito. Hindi. Ito. Ayan. Kung maririnig nyo sa, sige, lakasan. Ayan, ang lakas. Pag ganyan ang rack and pinion nyo, may play at may kalug na. Ayan. Kapag naluluba kayo, yan, maingay yan. Makalampag yan. So, ito, mas ina-advise ko, palitan nyo na lang ng bago kumpara dun sa i-repair. Kasi pag ni-repair nyo yan, wala rin. Mga ilang buwan lang din, sira na din yan. Kaya mas maganda, palit na ng bagong rack and pinion. So yun, dyan nang gagaling yung kalampag o yung ingay na naririnig namin kapag niro-rotate namin to. So ayan. So ito, yung talangka, yung pinaka beam na yan, binababa lang yan kapag sira ang rack and pinion. Yan, kasi mahirap i-access ang rack and pinion kapag nakakabit yan. So bababa mo siya ng buo kapag kayo ay magpapalit ng rack and pinion. Tapos kapag binaklas, yan, check nyo na rin yung ibang mga parts tulad nito, rack and yan. Itong tie rod kung kailangan ng palitan. At yung clamp bushing ng stabilizer bar, yan, kailangan ma-check nyo na rin. Kung okay pa naman, gagrasahan nyo lang. Yan. Tapos ito, stabilizer link, check nyo na rin. So ayan. So after mapalitan nito, kailangan to ng alignment, wheel alignment para tama yung pantay yung gulong. So ayan. Subject for replacement na tong rack and pinion ni sir. Ayan na po yung ating ipapalit na rack and pinion. Brand new po yan, made in Thailand. And then papalitan na rin natin yung tie rod kasi malambot na. So yan, 555 yung brand, made in Japan. Then after naming ma-install yan, nakabit, then road test, at okay na yung unit ni sir, wala nang kalampag at wala nang lumalagotok sa kanyang pangilalim kapag kami ay nadaan sa lubak. So ito lang ang naging problema, yung rack and pinion, saka yung tie rod naman malambot na kaya namin pinalitan. And then after noon, nagpa-wheel alignment na ako. Yan, para kukunin na lang ni customer at di na siya mag-abala para sa pag-wheel alignment. Ito naman po yung feedback ng ating customer. Maraming salamat po Sir Norman sa tiwala. Ayan po. Maraming salamat sir. Sa mga nais magpagawa sa amin na pangilalim, PM lang po kayo sa aming page, Nisker, at sa aking Facebook account na James Llanes. So meron din po yung YouTube channel. Pasupport naman po. Salamat po.